Sila maglalagay. Give me only four. Sabi nila. Mama. Bago kay mama. Kay mama yan. Mama yan. Nothing charged? It's charged. But I will not. It will not. Fix daw niya siya. Pakita mo. Doon ka. Doon ka. We just, ano yun sa kanya? We went to Dubai for just, buying my mobile. Wala pa to available ng case niya.
akin ay sabi na naman ni tita mo. Tita niya. Video ako. Video? Tapos nakapicture na ang group. Saka naman yung isa. She just went to buy mobile here in UAE. Tayo mama ko na lang. Send yung cellphone mo. Maganda yan. Okay. Can you put big letter this one? For mama. Available protection for free. It's already on the phone. But yani It's silicone rubber. Only you buy the new. It's the same. Sinawakan mo sa cellphone na. Sana sana bayaran mo din. Pwede pala. Okay na? Thank you. Thank you. Wala naman sinasabi. Gusto mo yan? So, may color yellow siya, tsaka color red. Ito yung freebies ng cellphone na binili ko. Edit mo ba? Ano yan? Same lang. May nakita ko ngayon. Dalawa? Hindi ko mapagsan.
taas mo yan, yung ano. Buksan mo siya. Ito. Open mo dyan. Yan. O, tapos ipindot mo na kung may ilaw. Oo. Bakit mo siya? Ang ganda siya, oh. Ayan, pang ilaw ni mama. Pag nag-ano ng sasagutan niya. Ito yung chargers. Saan yung charger? Pakita mo yung charger. Walang ano. Adapter. Dalawa siya. Kasi ang pag ano, nagsasagot kayo ng ano. Ng module. Wait lang. Stop mo lang sa A. Ano ko na ayusin ko sa A. Ako nito ko lang. Ito kanila. Yellow.